Right, what's up mga idol, no? Yan. So, nagbabalik na naman si Ride Trip Motovlog. Music keeps me dancing. So, pupunta tayo ng Santa Barbara. Siyempre, kasama pa rin natin sila Idol Motoyorski, no? Yan. So, ang meet up sa Urdaneta. Yan. Sa may 7-Eleven. So, magpapamigay nga pala sila ng Usagi bag. Yan. Sila Idol Motoyorski, tapos sila Sir Aldi Motovlog. Yan. Tsaka hindi ko pa alam yung mga ibang magpapamigay. So madami-dami din kaming pupunta mamaya. Right, so update ko kayo mamaya pag malapit na tayo, no? A few moments later. Right, so nandito na tayo sa Urdaneta, no? So sa first stoplight ata yung papuntang Santa Barbara. Yan, nakalimutan ko na. Hindi gumagana ngayon yung stoplight. Dito ba? Naligaw na ata ako. Pero sabi nila sa may cultural daw, sa may 7-Eleven. Ayun, cultural. Tapos 7-Eleven dito ata. Oo nga, dito nga. So, antayin pa natin sila. Pero sabi naman nila 7 PM ang meet up. So, 7 PM pa naman. So, balikan ko kayo mamaya, guys. A few moments later. Ayan, so nandito na si Idol Pasyando Moto, no? Yan, so dalawa na kami. Yan, so update na lang mamaya pag kumpleto na kami. 2,000 years later. Diyan na sila Sir Aldi Motovlog, Idol Motoyorski, and Carla Moto ata. What? Bro, what are you talking about, man? Yan si Sir Pasyando Moto. Right, so pumunta kami sa Sintrum, Santa Barbara. Yan. Yun, no? So sunod lang tayo sa kanila. Hindi natin alam yung yung venue. Yun, no? Uy, nagbanggaan. Ride safe, ride safe. Ingat, ingat.
Sana all. Right, Santa Barbara na. Ganda ng helmet nila oh. Yun oh, ang dami na nila dito. Sila Boss Yax, yan. Rider Prince, yan. Hindi ko kilala. Sir, good morning. Si DC Tech. Yan. Good morning, sir. Sir, oh. Thank you. Sir, thank you, sir. Thank you, thank you. Ayun, ang dami, oh. Sir. Dami. Ay, si, ano, Kuya Den Vlog. Kuya Den Vlog, yan. Right, so balikan ko na lang kayo mamaya doon sa, ano, no, sa venue. Yan. A few moments later. Makikiswap tayo ng sticker mamaya. Sir. Ride trip po. Ride trip mo to vlog. Ikaw sa anong channel mo? Saison TV. Yan, shoutout guys, sir. Yan si Kuya Den Vlog. Tsaka si Saison TV. Yan. Bigyan natin sticker. Sir, sticker. Ibang video, Thank you. ride trip. Yung kasabayan ko kayo, nang kumuha ng kayo, Oh, jersey. ayun, nagibigyan kita. Ano kayo na yun, tay? Yes, sir. Di ba? Sir, thank you. PPRC, Predators Sir, Fighters Club. sticker. Mula Luzon, Visayas, Mindanao. Hi, shout out po sa inyo. Shout Follow out. po ang Moto Yours at saka ang Boss. Yan, Thank you po, gallery. sir. Yan. Thank you. Salamat, sir. Salamat po. Ay, thank you, sir. Sabo. Sabo. Thank you, idol. Yan na si Maricoy's Motovlog. Yan. Thank you, sir. Naubos na kasi kanina. Sige, sir. Well. Alright, so abang-abang tayo sa papalaro nila. Yung sa Akibag. Yan. So abang lang tayo. Papalaro sila mamaya. Maraming salamat po sa pagbibigay niyo ng entertaining camera together with us. So, gusto ko lang magpasalamat sa mga sponsors na nagbigay para sa event na ito. Legalidad, Printing Shop, Watermax Enterprises, Manstate Cafe, Yusagi, Hack, Iron Health, Eco San Carlos. Yan po yung mga mabait nating sponsors na nagbigay po lahat here. Yung at sa ano ba? Okay na siguro, kahit nickname na mas lang siguro. Yun, swerte sa mula sa PPRC. Okay na. Okay, sir! Kanina gusto mo kong vlog mo, PDRC. Pag
Ano yung mga natao dito, BTRC? Okay, let's go. Jenny Andrada, PRC. Kanan Ramos, Aguila Cyclist. Yun, may naibalik. Kala ko, BTRC ulit. Uuwi na sana ako, sila na lang. Okay, Sir Chad, lagi ka dito. Ay, hindi. Para kay Sir Chad! Parang lugi ah. Maramihan pala na kasama dito. Maramihan pala na kakilala. Okay, Sorry! Bakit okay, okay, Janelle Ramos. What's the fuck? Ano pangalan mo man? Jenny Andrada, para kay Jenny Andrada. Okay, parang may nanalo na. Okay, congrats Sir Chan, Managol, sa okay, Inco San Carlos para sa Inco Impact League. Inco San Carlos. Alonso, maraming salamat. Boski, Bake Shop. Boski, Bake Shop. Yan, so order rin po yan. Okay, Trini. Okay. Trini, Red, Green. Ay, pag yung natanggal eh. Okay lang yan, just Trini. Trini, Red, Green. Ay, pag yung natanggal eh. Palitan lang. Red po. Uli, Red. Red. Ayaw ipakita. Okay. Hindi, tingnan ko lang. Titignan ko lang. Bakit hindi natin nilabas? Ikaw lang. Tingnan. Ano lang? Kulay gray yun eh. On cam. Sana all. Pinabibigyan ni Raider Prince. Ayan. Raider Prince. Yes, bag from Yusaki. Na tao, bibigay ako ng Yusaki ba? Lima na, magtatanong lang ako. 5 daw. Okay. 5. Babae lalaki man. Anong kanila ito gender? Babae, lalaki, baklado, koy, Pwede. butiki, baboy. Ha? Pwede, kahit ano. Lalaki, babae, pwede, sinong gusto? 5. 5. Yung tayo ng gulay na nagsisimula sa letter M. Marol! Sabi ko kaya, Marol! Tingnan niyo. Huwag ka nga wala. Ilocano, Tagalog, English. Violet! Kulay. Violet. Blue! Gulay po, gulay. Gulay. Kulay kasi hindi gulay. Gulay. Okay. Vegetable. Oh. Sabi natin ito. Ano lang natin guys? Prutas na lang, ano? Prutas. Sige. Magbigay ng prutas na nagsisimula sa letter M. Tagalog, Ilocano, English. M. Manggas. Mansanas. Mangustin. Other. Makuan. 10 seconds. 8, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and Gracias. Sorry, sir. Teka na lang, sir. Oh, meron mo rin. Melon. Balik tayo dito. Okay, sir. Dami na yung braces. Meron na nasabi na. Ano next? Mayama.
Mabero, pasok! Malberi, pasok! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and God bless. Sir, meron tayo ulit, sir. Sir, Aiko. Tatlo na lang, isip mo na kayo guys. 5 seconds warm up. Later kayo muna. Okay, tatlo na lang. So, papalitan na lang natin within 10 seconds. Spelling na lang, ha? Spelling. Buti na kami ako sumali, bobo ko dyan eh. Ha? Buti na kami ako Yung sumali. tama ha, 10 seconds, within 10 seconds. Spell aquarium. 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 A-Q-U-A-R-I-U-M. Oh. Tama ba? Ano ba sir, bobo ko dyan. Ano ulit? Ulit? A-Q-U-A-R-I-U-M. Okay, Si Sir naman. Ha? Sige, aquarium. Aquarium. Ano yung sinagot niya? Yun din yung akin. Ano yung sinagot niya? Yun din yung akin. Ano yung sinagot niya? Yun din yung akin. Spell mo muna aquarium. Aquarium. Sige na. Spell mo aquarium guys. Ano ba yung pagod? R-I-U-M. Aquarium. Okay. So, tama ba? Si Sir? Double A, sabi mo? Ay, Single lang. Ganito na lang. So, parehas naman kayo. Magaling. Bibigyan ko na lang kayo ng isang-isa. Shoutout pala sa kay Boxky para sa ating paprice ng mga juice mula sa kanilang food shop. Maraming salamat, Boxky. O pinaka mahabang mahabang sintas. Count tayo 1 to 20. Pinakamahaba po. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sino po may-ari ng color blue na sintas sa FC Boss? Ano po pangalan niya, Boss? Bahay Kubo, Momo version. Okay? Pakalinan tayo. Malay mo, langit muli, ang halaman mo, ay ngali-ngali. Bro, what are you talking about, man? Lalong, na ang mali, inaw-anaw, pangangil. Ay, alon bilang kasali ka dito. Momo, kahit muni, ang harapan niyoon ay sayi-sayi. Singahan at talong, singilian at mani, sinaw, matang, patani. Ang pangatlo nating contestant mula sa The Soul, Pride of the Soul Riders Club, and syempre, ang Riders Alliance of Pangasinan Western Coordinator. Alolo, sing along. Pumira ka lang yung sikay ko sa harap. Wala, huwag ka na mag-explain. Hindi namin kailangan pa. Alolo, sing along. Ay, galing! Palala. Ano kaya? Toss ko yun na lang, pili ka na lang. Ano gusto mo? Tao o ano? Hayop? Ano ba to? Tao. Kanyang kabila. Okay.
natin guys, di Calidad Dressing Shop, tapos helmet holder, tapos thank you di Calidad Dressing Shop. Yun, maraming salamat. Sige So, dito, critic shop. bring me 1,000 pesos. Yung bago. Yung bago daw na 1,000. Yung bago. Okay na. Yung bago. Okay. Yung bago, hindi yan. Ang bawal mo naman po. Okay na guys. Okay na, yung 1,000 nyo. Mga 1,000 na, okay na. Okay, thank you. Thank you. Oh, lagay nyo doon, sorry. Thank you. Okay. So, asan nyo naman? Diba? Okay. Bigyan na lang namin yung isa. Okay. Thank you. Yun. Thank you, sir. Sir. Papamigay tayo sticker, guys. Dalawa. Ayun, Thank you. Sir. Ayan, shoutout kila sir. Oh. Thank you. Thank you, sir. Sir. Sticker, sir. Thank you. Shoutout. Sir, sticker po. So guys, may nauna pa lang na pinay kami 1,000. Say ma'am, ibigay ko na lang jersey sa'yo ma'am. Shoutout nyo ano yung grupo nyo. Barangay Kupol. Ayan. Sana all! Sticker. Ay, sir, thank you. Thank you po. Ma'am, sticker po. Thank you. Okay, shoutout pa pala sa coordinator ng King Solomon Riders now. Sir, buwan na lang. Thank you, sir. Konting leg. Thank you, sir. Thank you. Sir, sticker. Yeah, shoutout. Ayun, thank you. Yan, shoutout guys. Boss King, yan. Mama, sticker po. Sir, sticker. Right, so uwi na kami guys, no? Yan. So sila may pupuntahan pa ata sila. Paglabas ko sa highway mamaya ano na ako. Hiwalay na ako. Yan. Tapo. Thank you po. Yan si Idol Motoyorski, oh. Si Motocarla ata. Yan. Boss Yags Gallery, yan. DC Tech. So tapos na yung handog pamasko, no? Yan, so nagpalaro sila. So nanood na lang tayo, hindi na ako nakapagsalita. Tumba pa ata. Natumba nga. Lang. Right, so may pupuntahan pa ata sila. So mauna na tayo, hiwalay na din naman na tayo dito eh. Paganto na kayo, Paps. Una na ako. Sige. Sige. Ingat, ingat. Thank you. So, nauna na tayo kasi hiwalay din naman tayo dito. May pupuntan pa sila. Sticker. Oh.
Tag-isa kayo. Yan. So hanggang dito na lang guys. Yan, so please like, share, and subscribe, no? Yan, kung naabot hanggang dulo na video na to. And salamat sa suporta and sa suporta pa lang. Yan. Thank you din sa misis ni Idol Motoyorski, no? Yan. So binigyan tayo ng Usagi bag. Yan, shoutout Usagi bag. And di Calidad Printing Shop. Yan. And kay Sir Alfred Watermax. So yun guys, hanggang dito na lang. Please like, share, and subscribe. Peace out.